Oh no! Wow naman! Wow! Wow! Ang galing! Ang galing! Oh my God! What? Wow naman! Wow! Wow! Ang galing! Ang galing! Mark Beats. What? Batang pasaway. Gago! Lahat Wow sasabay. naman! Wow! Hanggang mamatay. Wow! Ang galing! Ang hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na pwede umatras. Di na pwede lumiko. Lasing na lasing at pabilis na pabilis. Kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Oh, no, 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 no. Lahat ay babanggain.